So yun, good day mga kamikan ko. So ang gagawin ulit tayo, adventure. Ayaw umilaw yung heater plug indicator doon sa sa dashboard na ayaw pumilaw pag sinusiton natin yung icon, no? Ito yung icon. So ayaw umilaw. Good naman na yung fuse. Ito hard starting tuwing umaga mga kamikaniko. So nakita ko yung heater controller niya mga kamikaniko sira. Yan, oh. Dito lang yan. Kasi wala ding pumasok dun na na kuryente. Ito pag sinisitson ko meron naman. Yan, oh. May ilaw yung mga kamikaniko. So ibig sabihin may papasok doon, hindi sira yung fuse. So yan. Ay, hindi gumagana yung heater plug niya. Ito yung heater relay niya. So walang mapasok na kuryente dito. So yun, kaya hindi gumagana yung heater plug. Yan mga kamikaniko. Ang problema nito, timer. Yan, controller, heater controller. Yan. So yun, Mitsubishi Adventure diesel. Yan, hard starting problem. So yan mga kamikaniko. So wala tayong glow plug controller, so ginawa muna nating manual para mapagana lang, hindi siya mag hard start. So ito yung ginawa ko mga kamikaniko. Safety din po ito. Yan, hindi rin siya gagana pag hindi naka-switch on. Yan. Kung mapapansin nyo pa, maririnig nyo yung may nagutok. Yan, gumagana po yung glow plug relay nya. Parang naka-direct. Yan. So adventure hard starting. So yun, pag pinopos natin to, hindi nga lang ilaw yun kasi manggagaling sa controller yun mga kamikaniko. Yan. So yun, start natin. Hindi na siya hard starting mga kamikaniko. So yan, may isang naman tayong napasaya si kuya kasi hindi na daw hard starting yung kanyang adventure. So wala tayong mabibiling controller sa ngayon, kaya pinagawa nyo muna ng paraan. So yan mga kamikan ko.